Feel free to comment. Kasarang iko dai. Iko. What's up mga ituran? Machay! Intro sa ta! Intro! Promote your channels, guys. Kindly feel free to comment, shout out. Yo! Oh, we are now live, oh. Okay. So feel free to comment, guys. I'll shout out your YouTube channel. Let's help our YouTube channel grow. Kumusta mga viewers? Zero viewers as of now. What the F? Oy, shout out sa atong viewers. Kinsa man ni siya? Viewer 1. Ato lang tagon sa viewer 1. Thank you for viewing. Happy viewing. Comment, feel free to comment your YouTube channel or something. Shout out to you. Dili di siya kakuan day. Dili di ka. Tara. Shout out. Kailangan pa mo-comment, no? Asa siya makita. Comment, guys! Iko? Iko? Wala na ako ginito. Stop. Yeah. Uy, murag, wala na tama interrupt, oh. So, pwede na tayo mag-live. Live tag mga... Pila na ka views? Road to 500 subs. 500k viewers. Shout out to 1,000 viewers. Ikaw man siguro. Paminaw na dong. Di mo mo. Ikaw rin itanaw niya. Ikaw rin gapin nag-shout out. Alright. Feel free to comment, guys. Asulat eh. Asulat. Wait, ato na i-try ni mga effects aning buwan. Promote your channel, guys. Let's help each other. Asa man share? Share ang live sa asa man. Pwede yun. Pwede na mag-share. Oh, pwede na share. Wala pa may ni-comment, guys. So, kuan sa ta. Pwede ta maka-sound trip ka nang dili. Kuan lang. Uy! Ikaw daw. So live ta kayo, guys. So ato ning i-share to. Atay COVID. Otas COVID ani, guys. Stick yung ta na. For the meantime, guys, butang tag boundary, guys, kanang display capture eh. Mag-react ta guys sa mga pan.
mga videos diri. Unsa may atong reactan ron no? So Windows capture ta extra YouTube. YouTube eh. Kani lang siguro atong Wala na nakuha no. Wala na ni. mo react ta og kuan guys katong kang Andrew nga katamang tama niya nga kanta karon. Tara. React ta, react. Hey. Metaphor, old school na yun. Yeah. Play, old school na rin yun eh. Multi, tagal na ginagawa yun. ASP rap, 1991 pa meron na. 1994 ko gipanganak. 1991 idol din na ako sa Android guys sa tinawad lang. Idol din ako sa Android guys sa una pa lang. Mga hantod karon 1991 mga batang 90s dira. Apil na ko ana. Reacta. Hey. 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 Nada, search Google Search ta Google guys. Nada, unsa yung meaning aning nada guys? Nada meaning. Nothing. Nada means nothing. The kid next door will be disappointed if they learn. Nada. Ikaw ay nana. Nada. Reacta ning tamang-tama sa. Hey. Lisod kayong rapper guys. Kung pwede ba lang kung mag-rap. Try na to grab Try na to grab. Hey, what's up yo guys? Triangle is so in the house. React ta. Hey. Hey. I'm still on top. COVID juta ni guys. React tag kuan be. Rudy Baldwin guys, unsay mga prediction karong December be? Rudy Baldwin December tanaw ta ni guys. Hello mga kapitid, magandang araw po sa inyo. Ito po sa Vision si Madam. Shout out sa mga viewers dira. Nais ko lang po sabihin sa inyo. Huwag yun i-view guys, lo yan yung live stream ay view. Ang page po at YouTube ni Madam ay ilalagay ko po sa description ng video sa baba po. Tanaw tag mga prediction this December guys, kung sa mga panghitabo guys. Wala lagi na ako Okay na ni siya. Rudy Baldwin presents baliktad eh. Oy, taga Davao. December na. Na pangyayari. Isa sa mga dahilan na nakikita po na masigit kayo na palapit sa Diyos. Muling nakikita ko sa vision ko ang lindol na naman na pangyayari pala. Hindi lang sa lupa ito. Lindol sa dagat at tubig. Kahit ang dagat ay nilig ng lindol. Oy, subscribe guys. Don't forget to click subscribe. Sa oras na mararanasan nyo ang
Ang mga ganitong kalamidad, hindi lang isang lindol ang mararanasan. May aksidente na akong nakikita na pangyayari pa lang. Sinsya na mo guys lagi, ubo ko gamay guys. Gamay result kay bugno kay Dad Dapita. Maging maingat lamang ang lahat sa pagmamaneho upang hindi mangyari ang mga nakikita ko sa misyon ko. May ibang lahi akong nakikita na masasabi sa hindi inaasahan pangyayari na naging kontrobersyal sa social media. Ato na i-share itong live stream viewer. Para dagan mo. Kilalang kandidato sa Davao. Saan eh? Mag-iniinit lamang ang lahat at huwag makamit 20 million na views. madalangin sa kahit anong hamon ng buhay natin. Singapore Mission. Kapan Alam siguro ko na ang hirap at wala sa bansa trailer? ay makakaranas ng lindol. Trailer mo na. Oy, Singapore version. Version? Vision. Ng bansa niyo. Ito dahil sa Sorry guys. Mali ko click. dahil sa lakas ng impact. At nakikita ko rin sa vision ko ang pagkasabi ng dalawang OFW dyan sa Singapore. Ang isa ay pagpapakamatay ang kanyang ikinasabi. Sana... Yo guys, wala pagyapon tayo viewers no. Kaya kahit Test, tinawag kuan lang ni siya, ang test sabi, live lang ni siya guys. Dahil matapang kayo Don't take it seriously. laban sa hamon ng buhay at huwag makalimot na magdasal palagi. Wala na auto. Live repair me. Mga taga-Bohol, unawaan nyo na Uy, taga Bohol. meron na naman ako nakita na rider na masasabi. Alam niyo ang mga taga-Bohol na nabasa niyo ang vision ko tungkol sa isang babaeng rider na masasabi dahil sa aksidente sa TV. Nang ma-post ko yun, ayaw niyo paniwalaan dahil nabanggit ko ang babaeng rider Dagaglagin? na kinalasan niyo ang masasabi dahil sa TV. Pilit niyo pinapaalis sa akin. Nga, lahat mabulga na sila. At nireport niyo pa pero napasa yun. Pero Tunay sa na kritiko, live. rider mo naman. Pero hindi na isa. Isang pangyayari. Mga sintomas ng baog. Ang pangyayari nakakalimutan talaga. Pampastan. Sana maging ingat lamang ang lahat ng mga rider. Alas 12 naman po, wala din mananaw na orasa eh. Pampastan sa vision ko. Lalaki ang rider na masasabi na nakita ko sa vision ko. Hindi lang isa ang nakikita ko sa vision ko. Ipapaalala ko Dula ta? na isang rider ito. Nana din ni account diri. Nana ni siya account diri dong. So dili na la guys no kay hapit naman kadlawon. Testing tag dula og kaan be. Kini? Valorant? Lag kay siguro dong eh. Kailangan dyan mag kuan? Kailangan dyan mag-download eh. Download na every kuan. Sama na siya. Game capture. Game capture daw. Kini lang. Ada sana. Hello. Live pa ta guys, no? So wala pa viewers. Wala pa ring viewers. So, hintay-hintay muna tayo. Yo. Halo.
Excuse me, I'm still on top. Hello, hello. Na naman no. Yan mo. Kwanza na. Excuse na lang. Di, tama ta sakto to ganina. Wala sa taginagmay guys. Kana, kana. Okay ra na. Comment man na yun, mo comment. Pero mo na na. Ha? Mo na, makita nila. Ah. Kita na nila. Feel free to comment guys for shout outs. Let's go! Wala na ito. Wala na ito. Wala na. Sino? Hello. Asa monitor? Hello, hello. Hello, mic check. Mic check. 1, 2. Suga eh. Hinay, anong mic eh? Suga eh. Hello, hello. Live na ba? Live na. Mag-live tayo guys. So, Say one time practice viewers. lang, practice. Uy, shout out sa viewers na viewers. Isa ka po viewers. Ay, ko. Tagaigon. Clap. Ilan na to, ilan. 40 na nalagay 40 ari. Radiant point to. Excuse me, I'm still on top. Ilang bara pa ba ang naisulat mo? Excuse me, I'm still on top. Okay. 100 ping. Okay na na eh. Okay na na guys. Ulitin mo yung Valorant. Yun na yaman. Ay, ka niya. Mukha na. Elta ba? Tama rin eh. Hinay pa rin siguro. Sige, tulog na. Yun na ibalik. Pang-check ka ni tanan na kanya. Hinay guys, hinay. Lighting. 100. Five star. 106. Hindi mo lagi madamang kung Valorant. Yung boy ka sa stream. Dugay na kayo na paano lagi? Wow. Kung matagurato, dapat mag-usap. Uy, kadugay ko na naman katulad. Punta ka na ka ng team deathmatch. Dili. Deathmatch ko na. Deathmatch lang. Unrated na yun. Deathmatch lang.
hinay man ba? Siya? Ha? Kana mana na match pa. Diyan. Usap na. Currently waiting, guys. Kaya hinay guys. Town. Usap na. Hong Kong server kay gahi oh. Warm up ka na yun. Naninood naman mo. Ano sa man mo? Yeah, after lang. Tara ka dre sa yung nag-copy ng game capture. They think they're so secure. I-delete sa delete daw. I-delete na. Ah, saan lagi to? Windows capture man eh. Ano? Ano lang. Delete na yung game capture kay. Teka lang. Isa. Settings pa. Kina na. Delete sa clip. Machine gun ta guys. Bakit yun tani sila tanan? Or kita mo. Ah. Ay! Eh. Nanak mo siya. Kalag, kalag. Laggers ka? Asan mo ni? Oh, nice. Oh, bisag lag. Bisag lag ba? Patay yapon. Ah, Tao na. grabe. Nakita sa lahat. Oh, pangit mo kayo. Bisag. Bisag na. Ayaw, kanina yung mga... Pangunahan ito, mga oras yan. Laggers. Oh, nice. Tap, tap. Uy. Meron tadari ko. Lah. Kalag ito eh. Yay. Grabe laga eh. Bahala na sila diyan.
Oh, gidulitan na. Pagkanay ko gawas. Hindi sa'yo, mga armas doon. Nakita. Ay! Yatang na. Diyan, daghan kay kontra. Uy! Bulsam to. Wawal. Ano yung magkapagsubukan niya? Ten kills na lang sila, oh. Kita, oh. O, pag kita kaabot, og 10. Ay, Oh, lain na kapatay. ah. Hello. Ano to? Wala. Bisag lag ba? Hop, hop. Wala na dagyanan dre. Murag na itaw. Naargi ya. Anhim ko perme dre. Isa. Laga, ay. Laga es. Uy, ano to? Swag, abot tag 10 kills, guys. Human na lang. May iwas kontra. Puro kita lang gilag. Kira. Scoreboard. Kapila ta. Ka-11 dito, guys. 11. Yapon, bisag way kill. Taas kay mga ping, guys. Tani. Kani guys, kay murag ni yellow ang ping. Okay, garo ni. Adit match. Adit match lang. Pero lingaw. Pakamatay ta dito, guys. Practice ta, guys. Practice. Match pa. Ilang bara na ba ang isulat mo? Excuse me. I'm still on the top.
yan nila. Pistol ba gamit din? Yun. Typing na naman. Ah, Wait, show me where to go. This is gonna be fun. okay. Grabe din. Bakit ganon? Bakit ganon? Yago. Ah, tekan. Ah, anherata, anherata. Ah, apa ni? Keep it down. Grabe. Era, eh. Ah, what? Ah, ah, bago po gani. Diyan. Igo. Ayan.
raring. Ganun. Ganyan yan. Mapikit. Excuse me. Ayos lang. Tuloy na magpatayan dari. Gusto. Pakil ko kuno mo eh, bisa vlog. Kasi yan eh. Rebe karakter pas-pas. Ah, 1 kill na lang. Buhay, di na buhay. Di na buhay. Dili na ta, tulog ta. So, that's it for me guys. Yeah, exit na riya. Exit na ta. Okay. So that's it for our streaming, live streaming guys. Live test streaming. Kung okay na ba kay kaniha kay wala man to nagkuano, kadiyatra kayo. So karon mag okay na guys. So pwede na ta mag-live guys. So sunod guys. Tan-aw mo sa live guys kay shout out mo og free guys. Free shout out. Post your comment your channel para naidaghan makakita sa inyong channel o maka-subscribe po sila. More blessed to come. More stream and vlogs to come. So for the Itsurang Pulisaw YouTube channel. So that's it for our kinda streaming guys. So this is Itsurang Pulisaw signing off. Peace out.